Isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Maraming salamat sa patuloy ninyong pagsubaybay at pagsuporta sa bawat kwentong ibinabahagi ko rito sa mga kwento ni Angelina. Ang inyong suporta at mga komento ay nagbibigay sa akin ng inspirasyon upang magpatuloy sa paglikha ng mga makabuluhang kwento. Sana ay patuloy ninyong samahan si Angelina sa bawat yugto ng kanyang mga kwento. I am pregnant, bigkas ni Jessica. And you are the father, Blake. Congrats! We're going to have a baby. His jaw tightened, his expression tense. Ayaw nitong tanggapin na buntis siya. Pakasalan mo ako, Blake. Aniya. Base sa reaksyon ng binata, alam niya nang wala siyang maaasahan dito pero gusto niya pa rin marinig ang isasagot nito sa kanya. No. Maigting nitong pagkontra. No? Ayaw mo akong pakasalan? Imbes na sumagot, gumalaw lang ang linya ng panga ng binata. Hinaklit siya nito sa siko at tinulak pa upo sa naroong sofa. Ang isang kamay nito dumain sa sandalan ng upuan. Ang kabilang kamay naman nito ay sumapo sa tiyan niya. Nagniningas ang galit sa mga mata nito. Bumaba ang tingin nito sa tiyan niya kung saan nakasapo ang kamay nito. There is no baby here, right? Naniniwala ka ba talagang wala? Tanong ang sinagot niya sa tanong nito. Trinidad, sumiklab ang emosyon ni Blake. How come I never noticed before that you were setting a trap for me? Sumungaw ang mapaklang ngiti sa mga labi niya. Ang dami mong sinasabi, Blake. Isa lang ang gusto kong malaman, pakakasalan mo ba ako ngayong buntis na ako o hindi? You don't have to pretend you're pregnant. Huwag mo kong pikutin. Ang bawat salitang binibigas nito ay marahas ng maalpas sa pagitan ng halos mabasag sa paglalapat nitong mga ngipin. Akala ko hindi katulad ng ibang babae na desperadang gumawa ng paraan para lang makuha ang apelido ko. I had no idea you were just like them. Iisang tabas lang kayo ng tela. You are also desperate. Gumuhit ang sakit sa dibdib ni Jessica. What you're doing right now is disgusting, Jessica. Umungol ito, namumula ang mukha. I can't believe this is happening to us. Hindi ko akalaing sa lahat ng babaeng nakilala ko, ikaw pa talaga. Ikaw pa pala ang pipikot sa akin? Galit na sigaw nito. At dahil napatunayan ito na totoong ang buntis siya, wala itong nagawa sa kanyang ama na isang kilala at respetadong abogado sa bansa. Sa pagsisimula ng preparation sa kanilang kasal, ramdam na niya ang panlalamig nito ngunit wala itong nagawa sa mga magulang nila na nais ng mga itong maging wedding of the year ang kanilang kasal. Mararanasan niya ang matinding galit at puot ni Blake de la Vega. Binalot na nakabibiging katahimikan ang malawak at marangyang opisina ni Attorney Jose Cabrera. Sa kabila ng mariringal na librong pangbatas na nakasayod sa mga estante at ng malamig na hangin mula sa aircon, tila isang nagbabagang pugon ang silid para kay Blake de la Vega. Nakaupo si Blake sa digulong na upuang katad, magkadikit ang mga palad at mariing nakatitig sa lamesang gawa sa mahogany. Sa kabilang panig naman nakatayo si Jessica. Maputla ito, bahagyang nanginginig ang mga kamay na nakapatong sa kanyang tiyan ngunit may determinasyon sa mga mata. Pinatawag kita, Blake, hindi para pakiusapan ka. Basag ni Attorney Cabrera sa katahimikan. Ang boses ng matanda ay baritono, puno ng otoridad na hinubog ng ilang dekada sa korte. Ipinatawag kita hindi bilang ama ni Jessica at bilang isang abogado. Hindi ko papayagan na bastusin mo lang anak ko pagkatapos mong panagutan ng nangyari sa inyo. Attorney, pinalalabas niyo po ba na biktima ang anak ninyo? May himig ng sarkasmo at pait sa boses ni Blake. Tumingin siya na matalim kay Jessica. Siya ang nag-set up ng lahat ng to. Yun ang totoo? Blake! Pigal ni Jessica, gumaralga ng boses. Hindi ko ginusto na umabot tayo sa ganito. Pero ginusto mong mabuntis, di ba? Bahagyang tumaas ang boses ni Blake. Gumalaw ang linya ng kanyang panga habang nagpupuyos ang galit. Alam mong malaki ang respeto ng pamilya ko sa ama mo. Alam mo na kapag nalaman ng mga magulang ko na buntis ka, wala akong magagawa kundi sumunod. Pwede naman nating pag-usapan ng sustento, Jessica, perong pilitin akong pakasalan ka, ibang usapan na yan. Tumayo si Attorney Cabrera, dahilan para matigil si Blake. Sumandig ang matanda sa kanyang lamesa at naglapag ng isang makapal na folder. Ang pamilya de la Vega at Cabrera ay may matagal nang pinangangalaga ang pangalan sa mataas na lipunan. Blake, diretsong pahayag ng ama ni Jessica.
Ayaw ng mga magulang mo na iskandalo at lalong di ko papayagan na lumaking walang ama ang apo ko. Nakapag-usap na kami ng mga magulang mo kagabi. Ang kasalang ito ay matutuloy sa ayaw at sa gusto mo. At gagawin natin tong pinakamalaki at pinakamarangyang kasal ngayong taon, ang wedding of the year. Natawa na mapakla si Blake, isang maikli, walang buhay na tawa. Tumingala siya sa kisame bago maling binalik ang nagkaapoy na tingin kay Jessica. Wedding of the year? Bulong ni Blake. Tumayo siya, inayos ang kanyang mamahaling suit at tumakbang papalapit kay Jessica. Bawat yapak niya ay tila hatid ay panganib. Huminto siya na ilang pulgada lang ang agwat sa mukha ng dalaga. Amoy na amoy ni Jessica ang pamilyar na bango ni Blake. Isang amoy na dati nagbibigay sa kanya ng kapanatagan, ngunit ngayon naghahatid na ng matinding takot. Nakuha mo na ang gusto mo, Jessica. Mababa ngunit mariing bulong ni Blake. Sapat lang para marinig nilang dalawa. Magiging dalawega ka na, gusto mo. Pero ang impyernong buhay pagkatapos noon ang paghahandaan mo. Hindi nakasagot si Jessica. Nanatili siyang nakatayo habang marahas siyang nilagpasan ni Blake. Kasabay ng malakas sa pagbagsak ng pinto ng opisina. Nang mawala ang binata, doon lamang nang hina ang tuhod ni Jessica. Napaupo siya sa sofa habang dahan-dahang umaagos ang mga luhang kanina pa niya pinipigilan. Sinapon niya ang kanyang tiyan. Kaya natin to, anak. Patawarin mo si mommy. Bulong niya sa sarili habang sa labas ng bintana ay nagsisimula ng mag-overlap ang ingay ng mga wedding planner na tinatawagan ng kanyang ina para sa paghahanda ng isang kasal na binalot agad ng puot. Ang marangyang katedral ay napuno ng bango ng mga sariwang white lilies at chisophylla. Kaliwat kanan ang kislap ng mga kamera mula sa mga inimbitahang mamamahayag at mga kanilang personalidad sa altalipunan. Lahat ay namamangha. Lahat ay nakangiti, maliban sa lalaking naghihintay sa harap ng altara. Suot ang kanyang pasadyang black tuxedo, nakatayo si Blake na tila isang estatwang gawa sa yelo. Tuwid ang tindig, perpekto ang bawat anggulo, ngunit ang kanyang mga mata ay walang kahit anong kislap ng galak. Nang bumukas sa malaking pinto ng simbahan unti-unti, naglakad si Jessica sa gitna ng dambana. Napakaganda niya sa kanyang kumikinang na trahe de boda na may mahabang belo. Sabalit, sa likod na makapal na makeup, pilit na pilit ang kanyang mga ngiti. Ang kanyang mga kamay na may hawak na bouquet ng mga rosas ay bahagyang nanginginig. Sa bawat hakbang papalapit kay Blake, tila may mabigat na kadena ang humihila sa kanyang puso pababa. Nang iabot ng ama ni Jessica ang kamay ng dalaga kay Blake, malamig at walang emosyon ang naging pagsalubong ng binata. Bagyang pumikit si Jessica nang maramdaman ang panlalamig ng palad ng kanyang magiging asawa. I do. Maikli at mabilis na bigkas ni Blake nang dumating na ang bahagi ng sumpaan. Walang kahit anong panginginig sa boses nito, ngunit wala ring buhay. Nang sabihin ng pari ang mga salitang, "You may now kiss the bride," dahan-dahang tinaas ni Blake ang belo ni Jessica. Sinalubong ng dalaga ang mga mata ng lalaki, umaasang makakita kahit kaunting lambing o pagtanggap, ngunit blanko ito. Mabilis lang dinampi ni Blake ang kanyang mga labi sa noo ni Jessica, isang formal at malamig na halik na mas lalong nagparamdam kay Jessica na siya'y isang estranghero rin sa buhay ng lalaki. Kasunod noon ay ang isang marangyang reception sa isang 5-belyang hotel. Harap-harapan ang pagbati ng mga sikat na negosyante at kaibigan ng pamilya. Napilitang umakto si Blake, humawak sa bewang ni Jessica para sa mga retrato. Ngunit sa bawat pagkakataon na walang nakatingin, agad niyang binibitawan ng dalaga na tila ba napapaso siya sa balat nito. Hating gabi na nang makarating sila sa kanilang bagong mansyon, isang engrandeng regalo mula sa mga De La Vega para sa kanilang kasal. Pagpasok pa lamang sa malaking sala, agad na binugbog ni Blake ang kanyang tuxedo at marahas na binitawan ang kanyang necktie sa sofa. "Blake!" tawag ni Jessica habang hirap na hirap sa bigat ng kanyang gown. "Mag-usap naman tayo." Uminto si Blake sa tapat ng hagdanan at dahan-dahang lumingon. Ang kanyang mukha binalot muli ng matinding pagkamuhi na tinago niya buong araw sa harap ng mga bisita. "Mag-usap? Tungkol saan, Jessica? Kung gaano ka katagumpay ngayon?" Mabait na panimula ni Blake. "Nakuha mong apelido ko. Suot mo ng singsing. Nakatayo ka na sa mansyon ko. Ano pa ba ang gusto mong pag-usapan natin?"
Hindi ko gustong maging ganito tayo. Para sa bata, Blake, sana bigyan mo ng pagkakataon ng pamilyang to. Pagsusumamo ni Jessica, pilit na nilalabanan ang pag-agos ng luha. Natawa si Blake ng mahina, isang tunog na nagpatayo ng balahibo ni Jessica. Humakbang ito papalapit sa kanya. Pamilya. Huwag kang mag-ilusyon, Jessica. Ang kasal na to isang transaksyon lang para sa akin. Pinasok ko to dahil sa takot sa tatay mo, hindi dahil gusto kita. Mariing sabi ni Blake. Bawat salita ay tila patalim na sumasaksak sa dibdib ni Jessica. At para malinaw sa'yo, huwag kang aasa na may mangyayari sa atin sa bahay na to. Binuhat ni Blake ang kanyang maleta. Lalabas ako ng bansa sa susunod na linggo. Para sa business at ngayong gabi, doon ako matutulog sa guest room sa kabilang wing ng mansyon. Huwag mo kong susundan at huwag kang papasok sa kwarto ko kung ayaw mong mas lalo kitang kamuhian. Naiwan si Jessica sa gitna ng malaking sala. Suot pa rin ang kanyang pangkasal na damit. Dahan-dahan siyang napaupo sa sahig. Gumuho ang kanyang lakas habang yakap ang kanyang sariling tiyan. Ang unang gabi niya bilang isang asawa ay hindi binalot ng pagmamahal kundi ng nakabibiging katahimikan at ng malamig na hampas ng katotohanan na siya ay isang asawa na kailanman ay hindi ninais. Sumungaw ang unang sinag ng araw sa bintana ng malaking mansyon, ngunit hindi nito nagawang pawiin ang lamig na namamayani sa loob. Halos hindi nakuha ni Jessica ang matulog ng maayos. Buong gabi siyang binagabag ng mga salita ni Blake at idagdag pa ang unti-unting pagsisimula ng kanyang morning sickness. Ang matinding pagkahilo at pagsusuka dulot ng kanyang pagbubuntis. Sa kabila naman ng panghihina ng katawan, pinilit ni Jessica ang bumangon ng maaga. Nagpalit siya ng simpleng kasuotan at dumaan sa malawak na kusina. Naisip niya baka sa pamamagitan ng isang simpleng pag-aasikaso, gumaan kahit kaunti ang loob ng asawa. Hayaan niyo na po ako, Aling Maria. Nakangiting pilit ni Jessica sa matandang kasambahay na nagulat nang makuha siya sa kusina. Ako na po ang maghahanda ng almusal para kay Blake. Naku, Ma'am Jessica, baka mapagod po kayo. Maselan pa naman ang pagbubuntis ng mga unang buwan. May pag-aalalang sagot ng matanda. Ayos lang po ako. Mas gusto ko pong may ginagawa, tugon niya. Naghanda si Jessica ng tradisyonal na almusal, sinangag, nakahandang hito, pritong itlog at sariwang prutas, at nilagyan din niya ng mainit na kape para kay Blake. Habang nagluluto, ilang beses siyang nagpatakbo sa lababo dahil sa pagkasensitibo sa amoy ng pagkain. Ngunit tiniis niyang lahat. Inayos niyang hapagkainan ng may pag-asa sa puso. Saktong 10:00 nang marinig niya ang mga yabag pababa ng hagdan. Lumabas si Blake mula sa kabilang wing ng mansyon, bihis na bihis para sa kanyang trabaho. Suot nito ang isang navy blue suit, malinis at mukhang plansyadong-plansyado. Nang makita si Jessica na nag-aabang sa gilid ng lamesa, panandaliang huminto si Blake. Tiningnan niya ang nakahandang pagkain bago ay binalik ang malamig na tingin sa mukha ng asawa. Blake, gising ka na pala. Bati ni Jessica, sinusubukan na pasiglahin ang boses. Naghanda ako ng almusal. Sabay na tayong kumain bago ka pumasok sa opisina. Hindi lumapit si Blake sa lamesa. Sa halip, sinuot niya ang kanyang mamahaling relo habang diretsong nakatitig kay Jessica. Sinasayang mo lang ang oras mo, Jessica. Malamig na sabi nito. Ang kanyang boses ay walang preno, diretso at walang emosyon. Hindi ako kumakain ng mga niluluto ng taong hindi ko naman gustong makasama. Nabitawan ni Jessica ang hawak niyang sandok. Lumika ito ng ingay sa sahig. Blake, almusal lang naman to. Kahit para na lang sa kalusugan mo at saka para sana mapag-usapan natin ang mga susunod na plano. Huwag kang umasta na parang totoong mag-asawa tayo. Pagputol ni Blake sa kanyang sinasabi. Humakbang to papalapit sa pintuan, ngunit bago tuluyang lumabas, lumingon muli to ng may kasamang mapait na ngiti. Nandito lang ako sa bahay na to dahil sa tatay mo at sa takot ng pamilya ko sa eskandalo. Huwag kang mag-ilusyon na may magbabago dahil lang pinagluto mo ko. Kumain ka mag-isa mo. Sumara ang malaking pinto ng mansyon kasabay ng pag-alis ng sasakyan ni Blake. Naiwan si Jessica sa harap ng mahabang lamesa na punong-puno ng pagkain. Ang bango ng kape na kanyang inihanda tila naging amoy ng kabiguang unti-unting pumapatay sa kanyang pag-asa.
Dahan-dahan siyang naupo sa isang upuan, tiningnan ang kanyang tiyan at doon na tuluyang bumuhos ang kanyang luha sa gitna na nag-iisang almusal. Lumipas ang ilang linggo na tila ba isang paulit-ulit na parusa para kay Jessica. Si Blake naging mas mailap, madalas tong umuuwi ng hating gabi na at umiilis bago pa sumikat ang araw. Ang mansyon na dapat sana'y pugad ng kanilang bagong pamilya naging isang malaking selda ng pambabaliwala. Dahil sa tindi ng stress at ng kanyang sensitibong pagbubuntis, unti-unting nanghina ang katawan ni Jessica. Isang gabi, matapos ang sunod-sunod na araw na hindi niya pagtanggap ng pagkain dahil sa matinding morning sickness, biglang sinumpong ng mataas na lagnat ang dalaga. Nanginginig ang buong katawan ni Jessica sa ilalim ng makapal na kumot. Ramdam niya ang tindi ng init ng kanyang noo habang ang kanyang sikmura tila binabaliktad. Sinubukan niyang abutin ang kanyang cellphone sa nightstand para tawagan si Aling Maria, ngunit naalala niya na gabi ng day off ng matanda at walang ibang tao sa mansyon kundi siya at si Blake na kararating lamang 1 oras ang nakakalipas. Nang hihina, pilit na bumangon si Jessica. Hawak ang kanyang tiyan at nakakapit sa pader, humakbang siya palabas ng kanyang silid. Bawat hakbang, tila may tumatamang martilyo sa kanyang ulo. Narating niya ang pinto ng kwarto ni Blake sa kabilang wing ng mansyon. Blake, mahina at pira-pirasong tawag ni Jessica habang humihikbi sa tindi ng sama ng pakiramdam. Blake, tulong, pakiusap. Ilang sandali pa bumukas ang pinto. Niluwa nito si Blake na suot ng kanyang pantulog, magkasalubong ang mga kilay at bakas ang pagkairita sa mukha dahil sa pagkakaistorbo. Ano na namang eksena to, Jessica? Iritableng bungad ni Blake. Gabi na, wag mo na akong kulitin. Blake, ang init ko. Hindi ko na kaya. Pagsasumamo ni Jessica habang kanyang mga labi namumutla at nanginginig. Pwede mo ba akong ihatid sa ospital? Natatakot ako para sa baby. Tiningnan lang siya ni Blake mula ulo hanggang paa. Walang bakas ng pag-aalala o takot sa mga mata ng binata. Sa halip, isang malamig na ngiti na may halong pandidiri ang sumungaw sa mga labi nito. Gumagawa ka na naman ba ng kwento para kaawaan kita? O para may isumbong ka na naman sa tatay mo bukas? Mariing sabi ni Blake habang nakahawak sa hamba ng pinto. Lagnat lang yan, Jessica. Huwag mong gagamitin na dahilan ang bata para lang istorbohin ang tulog ko. Kung talagang mamamatay ka na, tumawag ka ng driver sa baba o mag-grab ka papuntang ospital. Huwag mo kong gawing personal na utosan mo. Blake, asawa mo ko. Ama ka ng dinadala ko. Umiiyak na bigkas na Jessica. Halos tumuhod na siya sa harap ng lalaki sa tindi ng panghihina. Sa papel lang tayo mag-asawa, Jessica. At hindi ko makakalimutan kung paano mo ko ipinikit sa kasalang ito. Walang emosyong sagot ni Blake. Kaya kung may masakit sa'yo, tiisin mo. Dahil mas masakit ang ginawa mong pagsira sa buhay ko. Marahas na sinara ni Blake ang pinto sa harap mismo ng mukha ni Jessica. Ang tunog ng pagkakalak ng pinto ay tila naging huling hantungan na natitira pang pag-asa sa puso ng dalaga. Napasandal si Jessica sa pinto. Dahan-dahang napaupo sa malamig na sahig ng hallway habang yakap-yakap ang kanyang tiyan. Mag-isa niyang nilabanan ang tindi ng lagnat at panginginig buong gabi habang lalaking pinangakuan niya ng tapat na pagmamahal ay natutulog ng mahimbing sa kabila ng manipis na kahoy na naghihiwalay sa kanila. Di man aminin ni Blake, unti-unti nang kumakalat sa mataas na lipunan ang lamat sa kanilang pagsasama. At para kay Jessica, ang masakit na bulong-bulungan ay naging isang malupit na katotohanan nang makatanggap siya ng isang text message mula sa isang hindi kilalang numero. Isang retrato ni Blake, may kalong na ibang babae sa isang marangyang restaurant sa Bonifacio Global City. Ang babae walang iba kundi si Chloe, ang kanyang ex-girlfriend. Ang babaeng unang minahal ni Blake bago pa man mangyari ang gabing nagbabago sa buhay ni Jessica at Blake. Sa retrato, malambot ang mga mata ni Blake, nakangiti at hawak ang kamay ni Chloe. Isang ekspresyon na kailanman hindi niya ipinakita kay Jessica. Nang gabing yon, hindi natulog si Jessica. Nag-abang siya sa wala. Hawak ang kanyang cellphone kung saan nakabukas ang larawan. Alas 11 na ng gabi nang bumukas ang pinto at niluwa si Blake. Amoy alak ito, bahagyang gulong buhok at pagod ang itsura. Nang makita si Jessica na nakaupo sa dilim, nairita agad si Blake. Bakit gising ka pa? Sinabi ko naman sa'yo, wag mo kong iiskandalo sa pag-aabang sa akin. Tumayo si Jessica.
Sa unang pagkakataon, hindi luha ang unang lumabas sa kanyang mga mata, kundi ang tapang na isang ehekutibong nasasaktan. Tinakita niya ang screen ng kanyang telepono kay Blake. Ano to, Blake? Pira-piraso ang boses ni Jessica, pilit na pinipigilan ang panginginig. Buong araw akong nagtitiis dito sa bahay mo. Nagtitiis sa panlalamig mo habang dinadala ko ang anak mo. Pero makita kang nakikipagpalitang kamay sa ex mo sa harap ng maraming tao. Asawa mo ko, Blake. Kahit sa papel lang may respeto dapat. Tiningnan lamang ni Blake ang screen. Pagkatapos na itawan niya ito ng mapakla. Lumapit siya kay Jessica. Ang amoy ng alak ay humalo sa malamig na hangin ng sala. Respeto? Sarkasikong ulit ni Blake. Saan mo nakukuha ang lakas ng loob na humingi ng respeto sa akin, Jessica? Nung pinikot mo ko, nirespeto mo bang plano ko sa buhay? Nung dinala mo ang tatay mong abogado para pilitin akong pakasalan ka, nirespeto mo bang nararamdaman ko? Buntis ako, Blake. Hindi ko pininahan noong bata, sigaw ni Jessica. Tuluyan ang bumuhos ang kanyang luha. Huwag mo kong sigawan, marahas na ganti ni Blake. Dinuro si Jessica. Si Chloe ang totoong biktima rito. Siyang babaeng dapat nasa posisyon mo ngayon kung hindi mo lang ako binaligtad. Siya hindi kailangan magbuntis o mandiri para lang makuhang pagmamahal ko. Binibigay ko sa kanya yon ng kusa, pero ikaw? Ginamit mong bata para lang maging De La Vega, kaya't huwag kang umasta na parang ikaw ang apelyido dahil ikaw ang nanggulo sa amin. Bawat salita ni Blake tila may kasamang lason na unti-unting pumapatay sa natitirang pag-ibig sa puso ni Jessica. Ang pagtatanggol ni Blake kay Chloe sa harap niya ang pinakamalagim na sampal na natanggap niya. Kung ganun, bakit hindi mo ako hiwalayan? Hamon ni Jessica habang humihikbi. Gusto ko, Jessica. Gustong gusto ko, bulong ni Blake. Ang mukha ay namumula sa galit at alak. Pero alam nating dalawa na kapag ginawa ko yun ngayon, gagamitin ng tatay mong batas para sirain ang kumpanya ng pamilya ko. Kaya magtiis ka. Magtiis ka sa piling ko habang pinapanood mo kung paano ko ibibigay sa ibang babae ang pagmamahal na hindi mo makukuha. Nalagpasan ni Blake si Jessica at dire-diretsong umakyat sa kanyang silid. Iniwan si Jessica na nakatayo sa dilim, wasak, duguan ang puso at unti-unti nang napatutunayan na ang kanyang pinasok na kasala isang walang katapusang impyerno. Dumating ang araw na pinakahihintay ni Jessica, ang kanyang unang opisyal na prenatal check-up at ultrasound. 3 buwan na ang kanyang dinadala. Sa kabila ng lahat ng sakit, may maliit na bahagi sa puso ni Jessica ang umaasa pa rin. Umaasa siya na kapag narinig ni Blake ang unang tibok ng puso ng kanilang anak, baka sakaling magbagong lahat. Baka sakaling matunaw ang yelo sa puso nito. Isang gabi, bago ang check-up, nilaksan niya ang kanyang loob na pumasok sa opisina ni Blake sa mansyon. Blake, maingat niyang tawag. Bukas ng 10:00 ang unang ultrasound ng baby. Ang sabi ng doktor, maririnig na raw ang heartbeat. Sana makasama ka. Hindi man lang nag-angat ang tingin si Blake mula sa kanyang laptop. Titingnan ko kung may bakante sa schedule ko. Malamig nitong sagot. Kinaumagahan, maagang naganda si Jessica. Sinuot niya isang maluwag na maternity dress at nag-abang sa lobby ng ospital. 9:30 pa lamang nandun na siya. Punong paligid ng mga mag-asawa. Ang mga lalaki, maalagang nakahawak sa bewang ng kanilang mga buntis na asawa, nagpapalitan ng matatamis ng ngiti at excited na nag-uusap tungkol sa magiging pangalan ng kanilang sanggol. Habang nakatingin sa kanila, mas lalong naramdaman ni Jessica ang kanyang pag-iisa. Lumipas ang 10:00, walang Blake na dumating. 11:00 na, tinatawagan niyang numero nito ngunit dire-diretso lang to sa voicemail. Umabot ang 12:00 at ang pangalan ni Jessica tinawag na ng nurse. Mrs. De La Vega, kayo na po ang susunod. Nakangiting tawag ng nurse. Lumingon si Jessica sa pinto ng ospital sa huling pagkakataon. Umaasa na hahabol si Blake. Ngunit walang dumating. Pumasok si Jessica sa ultrasound room ng mag-isa. Humiga siya sa kama at habang nilalagay ng doktor ang malamig na gel sa kanyang tiyan, pinilit niyang lunukin ang bikig sa kanyang lalamunan. Ayan, Mrs. De La Vega, look at the monitor. Yan ang baby mo. Saad ng OB-GYN habang tinuturo ang maliit na hugis sa screen. Ilang sandali pa binalot ng isang mabilis at malakas na tunog ang paligid. Ang tibok ng puso ng kanyang anak, napakabilis, napakalakas, puno ng buhay.
Sa sandaling yon, hindi na napigilan ni Jessica ang pag-agos ng kanyang mga luha. Sabalit hindi yon luha ng purong kaligayahan, yon ay luha ng pangungulila. Napatingin siya sa bakanteng upuan sa tabi ng kanyang kama na nakalaan sana para sa ama ng bata. Nang hapon ding yon, habang pabalik siya sa mansyon sakay ng kotse na pinatatakbo ng kanilang driver, nakatanggap siya na isang maikling text message mula kay Blake. Blake, I'm busy. May emergency meeting sa opisina. Huwag mo ko itulad sa mga lalaking sunod ng sunod sa bawat luho mo. Alam mo naman ang daan pa uwi. Blake, I'm busy. Niyakap ni Jessica ang nakaimprentang retrato ng ultrasound ng kanyang anak. Ang bawat salita sa text ni Blake ay parang lalim na humihiwa sa kanyang pagkatao. Doon niya tuluyang napagtanto, para kay Blake, ang batang dinadala niya ay hindi isang biyaya, kundi isang pabigat at parusa. At sa unang pagkakataon, naramdaman ni Jessica ang unti-unting pagpatak ng labis na kapaguran sa kanyang puso. Isang umaga, nabalot ng tensyon ng mansyon na makatanggap si Jessica ng tawag mula sa kanyang ina. Nais ng mga magulang niya kasama ng mga magulang ni Blake na bumisita upang silipin ang kalagayan ng kanilang pagbubuntis at ng kanyang buhay may asawa. Nang malaman to ni Blake, napilitan siyang umuwi ng maaga mula sa opisina. Alam niya, isang maling kilos lang sa harap ng ama ni Jessica na isang tanyag na abogado po pwedeng magdulot ng malaking problema sa kanilang pamilya. Ayusin mong mukha mo, Jessica. Malamig na utos ni Blake habang nag-aayos ng kanyang polo sa harap ng salamin sa sala. Gusto ng mga magulang mo ng masayang pamilya, di ba? Ibibigay natin sa kanila ang palabas na gusto nila. Nang mag-doorbell ang mga bisita, tila may mahiwagang switch ang pumindot kay Blake. Pagkabukas ng pinto, sinalubong niya ang mga magulang ni Jessica nang may malapad na ngiti at magalang na pagmano. Pasok po kayo, Dad, Mom? Magiliw na bati ni Blake. Tila ba isang perpekto at mapagmahal na asawa. Habang nasa pagkainan, hindi matapos ang pag-aasikaso ni Blake kay Jessica. Kailangan mo ng maraming vitamins, sweetheart. Kumain ka pa ng gulay. Malambing na saad ni Blake sabay lagay ng pagkain sa plato ni Jessica. Inabutan pa niya to ng tubig at hinawakan ng kamay ng dalaga sa ibabaw ng lamesa. Pinisil-pisil pa ito habang nakikipag-usap sa kanyang biyanan. Napakaswerte naman ng anak ko sa'yo, Blake. Nakikita kong inaalagaan mo siyang mabuti. Nakangiting sabi ng ama ni Jessica, bakas ang labis ng kasiyahan. Tumingin si Blake kay Jessica, puno ng peking init ang mga mata. Siyempre naman po, Dad. Mahal na mahal ko po ang anak ninyo, lalo na ngayon at magkakababy na kami. Gusto ng puso ni Jessica ang sumigaw. Ang init ng kamay ni Blake na nakahawak sa kanya ay tila laso na unti-unting pumapaso sa kanyang balat. Bawat banayad na haplos ito sa harap ng kanilang mga magulang ay isang malupit na paalala kung gaano kahusay magpanggap ang lalaking kanyang pinakasalan ng buong puso. Natapos ang hapunan, tuluyan ang nagpaalam ang mga magulang nila, planadong-planado sa kanilang nakikitang mabuting pagsasama. Nang sumarang malaking pinto ng mansyon at mawala ang sasakyan ng matanda, agad binitawan ni Blake ang kamay ni Jessica. Ang kanyang mukha mabilis na bumalik sa pagiging plangko at puno ng puot. Kumuha siya ng tissue sa lamesa at pinunasan ang kanyang palad na tila ba nadumihanto matapos sawakan ng asawa. Sana nag-enjoy ka sa palabas natin ngayon, Jessica. Mapait na sabi ni Blake habang nakatitig ng matalim sa kanya. Huwag mong isiping totoo yon. Ginawa ko lang yon para hindi mag-atake ang tatay mo. Huwag na huwag kang aasa na ang pag-aasikaso ko sa iyo kanina ay mauulit kapag tayong dalawa lang. Nilagpasan ni Blake si Jessica at dire-diretsong umakyat sa kabilang wing ng mansyon. Naiwan si Jessica sa tabi ng hapagkainan, hawak ang kanyang sariling nanginginig na kamay. Ang bahagi ng balat niya na hinawakan ni Blake ay naramdaman muli ang matinding lamig ng katotohanan. Isang engranding charity ball ang idinaos sa ballroom na isang marangyang hotel sa Maynila kung saan nagtitipon-tipon ang pinakamayayaman at pinakamakapangyarihang pamilya sa bansa. Bilang bagong kasal na nagmula sa dalawang tanyag na angkan, obligado silang dumalo ni Blake bilang ang tinaguriang power couple ng taon. Suot ni Jessica ang isang eleganteng emerald green gown na swak sa kanyang bahagyang umambong na tiyan. Sa kabila ng kanyang pisikal na pagod, pinilit niyang mag-ayos.
Ngunit si Blake, mula pa sa sasakyan hanggang sa pagpasok sa ballroom ay nadalili blanco ang muka at walang kibo. Pagpasok sa bulwagan, sunod-sunod ang pagbati at pagpupuri ng mga bisita sa kagandahan ni Jessica. Ngiti lang ang sinasagot niya habang si Blake formal na nakahawak sa kanyang siko. Isang hawak na wala namang pagmamahal, kundi pananagutan lamang sa harap ng mga kamera ng media. Nang magsimula ang tugtugan at ihain ang hapunan, unti-unti, naging abala ang mga tao sa pakikipag-usap. Doon na nagsimulang gumuho ang gabi ni Jessica. "Diyan ka muna, may kakausapin lang akong investor." Malamig na paalam ni Blake sabay bitiw sa siko niya. Di na to naghintay ng sagot at dire-diretsong naglakad palayo. Sinundan siya ng tingin ni Jessica at doon parang sinaksak ang kanyang puso. Hindi investor ang nilapitan ni Blake. Sa kabilang dako ng ballroom nakatayo si Chloe, suot ang isang agaw pansing pulang gown. Sa minutong magtagpo ang mata ni na Blake at Chloe, tila ba nawalang lahat ng tao sa paligid nila. Nakita ni Jessica paano ngumiti si Blake, isang totoo, malambot at masayang ngiti na kailanman ay hindi nito binigay sa kanya bilang asawa. Magkatabing naupo ang dalawa sa isang bakanteng table, nagtatawanan at magkadikit ng mga balikan habang umiinom ng alak. Walang pakialam si Blake kung maraming nakakakita sa kanila. Ayan ba ang bagong kasal? Bakit mag-isa ang legal na asawa dun sa table habang ang lalaki abala sa ex niya? Kinasal lang naman yata dahil nabuntis eh. Kita mo halatang walang pakialam si Blake sa kanya? Nakarating sa pandinig ni Jessica ang mga bulungan at mahihinang tawa ng mga kababaihan sa kalapit na mesa. Ramdam niya ang init ng hiya at sikat na tila ba unti-unting lumalamon sa kanyang pagkatao. Siya ang legal na asawa, siya ang nagdadala ng anak nito, ngunit siyang nagmumukhang kaawa-awa at basahan sa harap ng altaripunan. Sinubukan ni Jessica na tumayo para lapitan ng asawa at ayusin ang sitwasyon. Ngunit sa unang hakbang pa lamang niya, nakaramdam na siya ng matinding hilo. Namilipit ang kanyang dibdib sa halo-halong emosyon, galit, lungkot at matinding kahihiyan. Napakapit siya sa gilid ng mesa habang ang kanyang paningin unti-unting nagdidilim. Pinapanood mula sa malayo ang lalaking kanyang pinakasalan na masayang masaya sa piling ng iba. Pagkaalis sa charity ball, binalot ng matinding bagabag at bigat ng loob si Jessica. Buong biyahe pauwi sa mansyon, wala siyang narinig kundi ang nakabibinging katahimikan ni Blake na tila ba walang pakialam kung naging tampulan man ng chismis ang asawa dahil sa lantaran nitong pakikipag-flirt kay Chloe. Nang makarating sila sa bahay, dire-diretso na naglakad si Blake paakyat ng hagdan nang hindi man lamang siya nililingon. "Blake, pakiusap. Mag-usap naman tayo kahit sandali lang," tawag ni Jessica habang humahabol sa yapak ng asawa. Hirap siya dahil sa bigat ng gown at sa matinding pagod ng kanyang katawan. Ang kanyang ulo ay umiikot na dahil sa matinding stress. "Wala tayong dapat pag-usapan, Jessica," singhal ni Blake nang hindi humihinto sa pag-akyat. "Pagod ako sa trabaho at pagod ako sa mga eksena mo." "Eksena? Blake, pinagmukha mo akong tanga sa harap ng maraming tao. Asawa mo ko." "Hindi kita asawa," namingon si Blake sa kalagitnaan ng hagdan. Punong-puno ng puot ang mga mata. "Ilang beses ko bang kailangan isampal sa mukha mo na mechanical lang kasal na to? Huwag mo kong obligahing maging tapat sa'yo dahil kailanman hindi kita minahal." Sa tindi ng mga salitang binitawan ni Blake, tila nawala ng hangin ang buong paligid para kay Jessica. Kasabay noon ang biglaang pag-ikot ng kanyang paningin. Nakaramdam siya ng matinding panlalambot sa kanyang mga tuhod. Nawalan siya ng balanse. "Blake!" ang huling salatang lumabas sa bibig ni Jessica bago siya tuluyan nahulog pabalik sa hagdanan. Gulong-gulong na bumaba ang katawan ni Jessica sa matitigas na baitang na ingranding hagdanan ng mansyon hanggang bumagsak siya sa malamig na sahig ng sala. "Jessica!" Isang malakas na sigaw ang kumawala sa lalamunan ni Blake. Nawala ang galit sa mukha ng binata. Napalitan ito ng matinding takot at putla. Mabilis siyang bumaba sa hagdan at lumuhod sa tabi ng asawa. Nadatan niya si Jessica na namimilipit sa matinding sakit. Ang dalawang kamay nito na mahigpit na nakasapo sa kanyang tiyan. Dumadaing to sa iyak na halos wala ng boses na lumalabas. "Ang baby ko, Blake. Ang baby ko, masakit," hikbi ni Jessica habang unti-unti pumipikit ang mata sa tindi ng sakit at trauma.
Doon lang nakitaan ng tunay na emosyon ang mga mata ni Blake, isang takot na hindi niya maipaliwanag. Agad niyang binuhat si Jessica sa kanyang mga bisig. Habang binubuhat ng asawa, naramdaman niya ang panginginig ng katawan nito. Pinatatakbo niya ang sasakyan patungong ospital habang paulit-ulit na sumasagi sa kanyang isip ang tanong. Tunay nga bang nag-aalala siya para sa kanyang mag-ina o natatakot lang siya sa magiging ganti ng batas at ng ama ni Jessica? Napakabilis ng mga pangyayari pagkarating ng ospital. Agad dinala si Jessica sa emergency room habang si Blake na iwang nagpapasada sa malamig na hallway. Bakas pa rin ang takot sa kanyang mukha. Matapos ang halos 2 oras na tila walang katapusang pag-aabang, lumabas ang doktor mula sa silid ni Jessica. Kayo po ba ang asawa, Mr. De La Vega? Seryosong tanong ng OB-GYN. Opo, Doc. Kamusta po siya? Ang bata? Pautal na tanong ni Blake. Huminga na malalim ang doktor bago sumagot. Himala na kumapit ang sanggol sa kabila ng lakas ng pagkahulog niya sa hagdan. Ligtas ang baby pero napakahina ng kapit ito ngayon, Mr. De La Vega. Masyadong mataas ang level ng stress at emosyon sa katawan ng asawa mo. Kung mauulit to, sigurado makukunan na siya. Binigyan ng doktor si Blake na isang matalim na tingin. Kailangan niya ng absolute bed rest. Walang mabigat na trabaho at higit sa lahat, walang emosyonal na stress. Kailangan niya ng kapayapaan. Responsibilidad mo bilang asawa na tiyaking ligtas ang kapaligiran niya. Nang makapasok si Blake sa pribadong kwarto ni Jessica, nadatnan niya ang asawa na nakasandal sa kama. May swero ang kamay at nakatitig lang sa labas ng bintana. Maputla, bakas ang labis na kapaguran. Nang marinig ang yapak ni Blake, dahan-dahang lumingon si Jessica. Ang mga mata ay wala ng luha, kundi isang malalim at nakakatakot na kawalan ng buhay. Sinara ni Blake ang pinto, subalit sa halip na humingi ng tawad o magpakita ng paglambot matapos marinig ang babala ng doktor, ang kanyang takot ay mabilis na namang kinubli sa ilalim ng kanyang nakasanayang depensa. Ang galit. Sana masaya ka na ngayon, Jessica. Mababa, ngunit mariing simula ni Blake habang naglalakad palapit sa paanan ng kama. Napakunot ang noo ni Jessica, di makapaniwala sa kanyang naririnig. Anong sinasabi mo? Sinadya mo yon, di ba? Ako sa ni Blake, pulang mukha habang mariing nakatitig sa asawa. Gumungo ka sa hagdan dahil alam mong kapag may masamang nangyari sa bata, ako ang sisisihin ng lahat. Gusto mo akong palabasing mamamatay tao sa harap ng tatay mo para tuluyan akong makulong at makuha ninyong lahat sa akin? Isang mapait na ngiti ang sumungaw sa labi ni Jessica. Kasunod ng patak ng luha na hindi niya na napigilan. Pagod na siya. Pagod na siya na ipaglaban ang sarili niya sa lalaking hindi siya pakikinggan. Yan ba talaga ang tingin mo sa akin, Blake? Pabulong na tanong ni Jessica. Gumaralgan ang boses sa tindi ng sakit. Na itataya ko ang buhay ng sarili kong anak para lang gantihan ka? Ganyan na ba katindi ang dumi ng utak mo pagdating sa akin? Hindi sumagot si Blake, bagkus iniwas lang nito ang kanyang tingin. Umalis ka na. Mahinang utos ni Jessica, sabay pikit ng kanyang mga mata. Kung ayaw mong mawala ang batang to na pinalalabas mong patibong ko sa'yo, umalis ka sa harapan ko. Dahil ang mukha mo ang pinakamalaking stress sa buhay ko ngayon. Walang salitang binitawan si Blake. Tumalikod to at marahas na binuksan ng pinto bago tuluyan iniwan si Jessica na mag-isang humihikbi sa loob ng tahimik na silid ng ospital. Yakap ang kanyang tiyan, tila ba humihingi ng tawad sa kanyang dinadalang anak dahil sa maling lalaki na pinili niyang maging ama nito. Nakalabas na ng ospital si Jessica, ngunit ang kanyang pagbabalik sa mansyon hindi naghatid ng ginhawa. Alinsunod sa utos ng doktor, kailangan niya ng absolute bed rest. Bawal siyang maglakad-lakad, bawal umakyat pababa ng hagdan at bawal mapagod. Dahil dito, mas lalo naging mailap si Blake. Upang tuluyan maiwasan ng asawa at ang abala ng pag-aalaga dito, nagpasya si Blake na wag nang umuwi sa mansyon. Naglipat siya ng ilang gamit sa kanyang luxury condo sa Bonifacio Global City, malapit sa head office ng kanilang kumpanya. Doon siya natutulog at nagpapalipas ng mga gabi kasama ng kanyang kalayaan. Ang malaking mansyon naging parang sementeryo para kay Jessica. Tahimik, malamig at walang buhay. Sa mga oras ng matindi niyang panghihina, ang matandang kasambahay na si Aling Maria na lamang ang naging sandigan niya. Ma'am Jessica, ito pong mainit na sopas ninyo. Kumain po kayo kahit konti lang para sa bata. Malambing na saad ni Aling Maria habang maingat na nilalagay ang tray ng pagkain sa bed table ni Jessica.
Tinignan ni Jessica ang pagkain. Walang ganang sumubo. Maputla ang kanyang mga labi at may maitim na bilog sa ilalim ng kanyang mga mata dahil kulang sa tulog at walang tigil ng pag-iyak gabi-gabi. Salamat po, Aling Maria. Kung di dahil sa inyo, baka tuluyan na kaming napabayaan dito. Mahinang tugon ni Jessica. Binabalot ng pait ang bawat salita. Buntong hinalang umupo si Aling Maria sa tabi ng kama, baka sa matinding habag sa kanyang mga mata para sa batang amo. Ma'am, nasan po ba si Sir Blake? Halos 2 linggo na siyang hindi umuwi dito. Tinatawagan ko ang driver niya, ang sabi, sa kondo raw po nagpapalipas ng gabi. Kinuha ni Jessica ang kanyang cellphone. Nanginginig ang mga daliri habang pinipindot ang pangalan ng asawa. Dinaiti niya ito sa kanyang tenga, umaasa na kahit sa pagkakataong to, sasagutin siya ni Blake. The number you are dialing is currently out of coverage area or unattended. Please try again later. Ilang beses niyang sinubukan ngunit palaging pinapatay o dire-diretsyong voicemail ang kanyang naririnig. Sinubukan niyang mag-text. Jessica, Blake, kahit sandali lang, pakiusap, tawagan mo ko. Kailangan natin ng ilang gamot para sa susunod na check-up o kaya kahit magpadala ka lang ng assistant mo. Lumipas ang ilang oras ngunit walang sagot. Walang kahit isang tuldok ang nagmula sa lalaki. Hayaan mo na, Aling Maria. Pabulong na sabi ni Jessica habang dahan-dahang binababa ang telepono sa unan. Ang kanyang boses ay tila upos ng kandila. Naka-off ang phone niya o baka naman binoblock niya ang mga numero ko. Haplos ng kulubot na kamay ni Aling Maria ang kanyang natanggap bilang alo. Magpakatatag po kayo, Ma'am Jessica. Alalahanin niyo po ang dinadala ninyo. Niyakap ni Jessica ang kanyang sarili habang nakahiga sa gitna ng napakalaking kama. Ang tanging tunog na naririnig sa silid ay ang banayad na ugong ng aircon at ang kanyang sariling mahihinang hikbi. Sa bawat segundong lumilipas unti-unti, nararamdaman ni Jessica ang dusa ng pagiging isang legal na asawa na pinabayaan sa dilim. Buhay pa siya, ngunit sa mata ng kanyang asawa, matagal na silang walang halaga ng kanyang anak. Isang hapon, sa mungkahi na rin ni Aling Maria, nagpasya si Jessica na bumaba at maupo sa garden ng mansyon. Kahit papano nais niyang makasagap ng sariwang hangin para sa kalusugan ng kanyang dinadala. Nakaupo siya sa isang mamabenteng tumba-tumba, nakatalokbong ng manipis na shawl habang pinapanood ang mga sumasayaw na dahon sa ihip ng hangin. Ngunit ang panandaliang kapayapaang yon, mabilis na naglaho nang marinig niya ang tunog ng takong nang naglalakad sa sementadong daan ng garden. Na mag-angat ang tingin sa Jessica, laking gulat niya na makitang isang pamilyar na mukha, si Chloe. Suot ng isang mamahaling designer dress, may suot na sunglasses at may bitbit na branded na handbag. Walang paalam na pumasok sa loob ng kanilang property na tila ba siya ang may-ari ng lugar. Chloe, mahinang bigkas ni Jessica. Unti-unting binalot ng kaba ang kanyang dibdib. Anong ginagawa mo rito? Paano ka nakapasok? Dahan-dahan tinanggal ni Chloe ang kanyang sunglasses. Sumungaw ang isang mapang-asar at tiwalang ngiti sa kanyang mga labi. Madali lang pumasok kapag alam mo ang code ng gate, Jessica. At binigay sa akin ni Blake ang code na yon, long time ago. Humakbang si Chloe papalapit, diretsong tumayo sa harap ng tumba-tumba ni Jessica. Binuksan ang kanyang handbag at naglabas sa isang puting folder. Nilapag to ng marahas sa maliit na lamesa sa tabi ni Jessica dahilan para mayanig ang tasa ng tsaa ng dalaga. Ano to? Tanong ni Jessica habang nakatitig sa folder. Buksan mo para malaman mo, hamon ni Chloe. Nanginginig ang mga kamay ni Jessica habang binubuksan ang folder. Ang tumambad sa kanya ay mga dokumentong may malalaking titik sa itaas. Petition for Declaration of Absolute Nullity of Marriage. Mga papeles para sa annulment ng kanilang kasal. Sa ilalim nun, pero lamang ni Jessica ang kulang. Blake asked me to give this to you, Jessica. Malamig at nakangiting saan ni Chloe. Huwag mo nang patagalin ang pagdurusa mo. Pagkatapos mong mga anak, pirmahan mo na yan. Alam naman nating dalawa na kailanman hindi kanya mamahalin. Ginamit mo lang ang bata para makasal sa kanya. Ngunit tingnan mo ang sarili mo ngayon. Mukha kang lantang gulay na pinabayaan sa isang sulok. Nabitawan ni Jessica ang hawak niyang tsaa. Natapon ito sa sahig at nabasag sa tasa. Ramdam niya ang mabilis sa pag-akit ng dugo sa kanyang ulo dahil sa tindi ng insulto at sakit. Ang mismong babae na kalaguyo ng kanyang asawa ang nagabot sa kanya ng papeles ng hiwalayan. Umalis ka rito, Chloe.
Pira-piraso, nanginginig ang boses ni Jessica, pilit na tumatayo habang hawak ang kanyang tiyan. Umalis ka sa bahay ko. Bahay mo? Natawa ng malakas si Chloe. Para sabihin ko sa'yo, Jessica. Pilit na tumatayo. Kahit pisikal kang nakatira dito, ang isip at puso ni Blake, gabi-gabi kong kasama sa kondo niya. Ikaw ang legal pero ikaw ang unwanted. Kaya kung ako sa'yo, bago ka pa tuluyan magmukhang basahan, pirmahan mo na yan at palayain mo ng lalaking hindi naman naging iyo. Talikod na naglakad si Chloe palayo. Ang tunog ng kanyang mga takong ay tila bawat hampas ng martilyo sa natitirang dignidad ni Jessica. Naiwan si Jessica sa garden, nakatitig sa nagkalat na basag na tasa at puting folder na naglalaman ng katapusan ng kanyang mga pangarap. Ang kanyang buong katawan ay nanginginig sa halo-halong galit at matinding dusa. Kasabay ng pagdidilim ng kalangitan ay ang pagbugso ng isang malakas na bagyo. Humahampas sa malalaking butil ng ulan sa bintana ng mansyon at bawat kulog tila nagpapayanig sa pundasyon ng bahay. Ngunit sa loob ng silid-tulugan mas matindi ang bagyong namumuo sa dibdib ni Jessica. Alas 11 ng gabi nang marinig niya ang tunog ng sasakyan sa ibaba. Bumukas ang pinto, pumasok si Blake. Basa ang balikat, gulong buhok at bakas ang pagkairita dahil sa tindi ng trapiko at ulan sa labas. Hindi siya dire-diretsyong umakyat sa kanyang silid sa kabilang wing. Huminto siya sa sala nang makita si Jessica na nakatayo sa tapat ng hagdanan. Hawak ng dalaga ang puting folder na iniwan ni Chloe nung hapon. Bakit kasing ka pa? Bungad ni Blake. Malamig ang boses habang inuhubad ang kanyang basang jacket. Sinabi ng doktor na mag-bedrest ka, di ba? Huwag mo akong sisihin kung may mangyari sa bata dahil sa katigasan ng ulo mo. Blake, pira-piraso ang boses ni Jessica, pilit pinipigilan ang panginginig ng buong katawan. Lumapit siya ng ilang hakbang at tinaas ang folder. Pinadala mo ba talaga si Chloe dito sa mansyon para iabot sa akin to? Panandali ang natigilan si Blake na makitang dokumento ng annulment. Bahagyang gumalaw ang kanyang panga. Mabilis din na bumalik ang kanyang blankong ekspresyon. Oo, walang kaabog-abog na sagot ni Blake. Humalok-hip-kip at diretsyong tinitigan ng asawa. Para saan pa natin patatagalin to, Jessica? Kita mo naman, hindi tayo masaya. Hindi kita kayang mahalin. Pagkatapos mong mga anak, pirmahan mo na yan para matapos na rin tong sarswela. Isang mapait at masakit na tawa ang kumawala sa mga labi ni Jessica sabay ng tuluyang pag-agos ng kanyang mga luha. Sarswela? Blake, asawa mo ko. Dinadala ko ang anak mo pero hinayaan mo na ang babaeng kalaguyo mo ang mismong pumasok sa bahay na to para saktan at insultuhin ako? Huwag mong matawag-tawag na kalaguyo si Chloe. Biglang sumigaw si Blake. Nag-aapoy ang mga mata sa galit habang humahakbang papalapit kay Jessica. Si Chloe ang totoong mahal ko. Kung hindi dahil sa mga patibong mo at sa pananakot ng tatay mong abogado, hindi kita pakakasalan. Ikaw ang nanggulo sa amin, Jessica. Hindi ko plinano ang batang to. Sigaw din ni Jessica. Lahat ng sakit na bonbon niyang kinikimkim sa kanyang dibdib. Minahal kita, Blake. Nung gabing may nangyari sa atin, naniwala akong may halaga ako sa'yo. Pero anong ginawa mo? Ginawa mo akong bilanggo sa sarili mong bahay. Pinabayaan mo kami ng anak mo. Humikbi si Jessica ng malakas. Halos kapusin ang hinga habang ang ulan sa labas lalong lumalakas. Sumasabay sa tindi ng kanilang hiyawan. Gusto mo ba talaga kaming palayasin, Blake? Kahit hindi na ipinanganak ang anak mo, handa mo na kaming itapon para lang makabalik sa kanya? Oo, dahil hindi ko kayo ginusto. Marahas sa sagot ni Blake. Bawat salita, tila kulog na tuluyan nagwasak sa natitirang piraso ng puso ni Jessica. Ikaw ang sumira sa buhay ko, Jessica. Ikaw ang sumira sa mga pangarap namin ni Chloe kaya huwag kang umasta na parang ikaw ang biktima rito dahil simulat sa pool, ikaw ang unwanted wife sa buhay ko. Natigilan si Jessica. Ang mga salitang yon ang pinakamalagim na katotohanan na bumasag sa kanyang pagkatao. Habang nakatitig sa nagpupuyos na galit na mukha ng asawa, naramdaman ni Jessica ang isang bigla at matinding kirot sa kanyang puson. Isang sakit na kakaiba at mas matindi sa kahit anong naramdaman niya noon. Nabitawan niya ang folder. Dahan-dahan siyang napahawak sa kanyang tiyan. Ang kanyang mukha ay unti-unting nawala ng kulay. Ang huling salitang binitawan ni Blake patuloy na umuusad sa isip ni Jessica tulad ng isang paulit-ulit na sumpa. Unwanted wife.
Ngunit bago pa man niya magawang sumagot o humikbing muli, isang matalim, parang pinipintig na presa ng sakit ang biglang gumuhit mula sa kanyang puson patungo sa kanyang balakang. Isang mahinang daing ang kumawala sa mga labi ni Jessica. Napako ang kanyang mga paa sa kinatatayuan. Ang kanyang dalawang kamay otomatikong lumapit sa ilalim ng kanyang tiyan, tila sinusubukan protekta ng sanggol mula sa sakit na unti-unting lumalamon sa kanyang buong katawan. Nabitawan niya ang kanyang shawl. Nagsimulang manginig ang kanyang mga tuhod hanggang sa tuluyan na siyang mapaluhod sa malamig na sahig ng sala. Sa ibabaw mismo ng mga nagkalat na papeles ng annulment. Nakalukip-kip pa rin si Blake, magkasalubong ang mga kilay. Ano na naman yan, Jessica? Pagkatapos mong sumigaw, iiyak ka at aarte na naman na parang biktima? Blake, pira-piraso ang boses ni Jessica, may kasamang matinding panginginig. Hinihingal siya habang ang malamig na pawis ay mabilis na naglandas sa kanyang noo. Masakit, Blake. Ang tiyan ko. Tigilan mo ko. Hindi na natapos ni Blake ang kanyang sasabihin nang mapansin niya ang unti-unting pagbabago sa mukha ng asawa. Ang mukha ni Jessica tuluyan nang nawala ng kulay, naging kasing putla ng pader. At nandahan-dahang iangat ni Jessica ang kanyang paningin, nakita ni Blake ang totoong takot at pagmamakaawa sa mga mata nito. Isang emosyon na di kayang pikein ng kahit sino pang magaling na artista. Kasunod noon, naramdaman ni Jessica ang isang malamig at basang likido na mabilis umagos mula sa kanyang binti. Tumingin siya sa ibaba. Sa maputing sahig ng sala, unti-unti, kumalat ang isang matingkad at pulang likido. Dugo! At mabilis tong dumadaloy. Binabasa ang laylay ng kanyang suot na maternity dress. Dugo! Bulong ni Jessica, habang ang kanyang boses unti-unti nang nauubos. Ang anak ko! Blake, pakiusap, iligtas mo ang anak ko! Tila binuhusa na malamig na tubig si Blake. Ang kanyang katawan ay nanigas sa kinatatayuan habang nakatitig sa pulang mancha sa sahig na patuloy na lumalaki. Ang kanyang galit, ang kanyang puot, at ang kanyang mga sambat kay Chloe ay tila ba mabilis na naglaho, napalitan ng isang matinding takot na ngayon lang niya naramdaman sa buong buhay niya. Jessica! Sigaw ni Blake. Nawala ang kanyang pagiging formal. Mabilis siyang lumuhod sa sahig. Walang pakailam kung maramihan ng dugo ang kanyang mamahaling suit. Hinawakan ng balikat na Jessica. Nasa mga sandaling yon, unti-unting bumabagsak ang katawan dahil sa kawalan ng lakas. Jessica, makinig ka sa akin. Huwag kang pipikit. Pautos, ngunit nanginginig ang boses ni Blake. Sinubukan buhatin ng asawa, ngunit naramdaman niya gaano kabigat at kalamig ang katawan nito. Patawarin mo si Mommy, anak. Yan ang huling pabulong na salita na lumabas sa mga labi ni Jessica bago tuluyang lumaylay ang kanyang ulo sa dibdib ni Blake. At ang kanyang mga mata ay dahan-dahang napikit, tuluyan nang nawalan ng malay sa gitna ng rumaragasang bagyo. Ang tunog ng sirena ng ambulansya ay sumasabay sa dagundong na kulog sa labas, ngunit para kay Blake ang buong mundo ay binalot na isang nakabibinging katahimikan. Naupo siya sa isang mahabang bench sa labas ng operating room ng ospital, nakatitig sa kanyang sariling mga kamay. Puno ang mga ito ng tuyong dugo, dugo ni Jessica, dugo ng sarili niyang anak. Sa loob na mahigit 3 oras ng pag-aabang, sa ilalim ng malamig at maputing ilaw ng hallway, tila ba nagkaroon ng sariling buhay ang bawat minutong lumilipas. Unti-unting nag-sink in kay Blake ang lahat. Naalala niya ang bawat gabi ng pambabaliwala. Ang unang almusal na iniwan niyang nakahanda at lumamig. Ang gabing nilagnat sa Jessica at nanginginig na humihingi ng tulong, ngunit isinara niya ang pinto. Ang mga huling salitang binitawan niya bago to duguan na bumagsak sa sahig. Unwanted wife, hindi ko kayo ginusto. Ngayon lamang napagtanto ni Blake na ang galit niya kay Jessica ay naging isang bulag na puot na naging dahilan upang di niya makita ang unti-unting pagkaubos ng babaeng wala namang ibang kasalanan kundi mahalin siya at dalhin ang kanyang dugo at laman. Bumukas ang pinto sa dulo ng hallway. Nilawan nito si Attorney Jose Cabrera. Kasunod nito ang ina ni Jessica na walang tigil sa pag-iyak. Hawak ng ama ni Jessica ang kanyang baston, ngunit ang kanyang mga mata ay nanlilisik sa galit nang makita niya si Blake. Mabilis na tumayo si Blake. Dad, hindi na natapos ni Blake ang kanyang sasabihin nang marahas na kumilos ang kamao ng matanda at dumapong isang napakalakas na suntok sa kanyang panga.
Napasandal si Blake sa pader. Dugo ang pumutok ang kanyang labi, ngunit hindi siya gumante. Hindi siya gumalaw. Hayop ka? Sigaw ng ama ni Jessica. Nanginginig ang buong katawan sa galit habang tinuturo si Blake gamit ang kanyang nanginginig na daliri. Pinagkatiwala ko sa iyang anak ko. Alam kong hindi mo siya mahal, pero naniwala akong may natitira ka pang dignidad bilang tao para hindi mo siya saktan ng ganito. Dad, patawad po. Hindi ko sinasadya. Pabulong na pagsusumamo ni Blake. Ang kanyang boses ay nanginginig din. Isang emosyon na ngayon lang nakita sa kanya ng pamilya Cabrera. Patawad? Humakbang papalapit ang abogado at hinawakan si Blake sa kwelyo ng kanyang polo. Idiniin siya sa pader. Wag na wag mo akong matawag-tawag na dad. Kapag may nangyaring masama sa anak ko at sa apo ko, sinusumpa ko sa ngalan ng batas ng aking propesyon. Sisiguraduhin ko mabubulok ka sa pinakamadilim na kulungan sa bansang to. Gagamitin ko lahat ng kapangyarihan ko para lang sirain ang buhay mo, Blake de la Vega. Marahas na binitawan ng matanda ang kwelyo ni Blake at napasanda lamang sa kanyang asawa. Kapwa sila umiiyak habang nakatingin sa saradong pinto ng operating room. Napaupong muli si Blake sa sahig. Sinubsob ang kanyang mukha sa kanyang mga palad na puno ng dugo. Sa unang pagkakataon, pumatak ang luha mula sa mga mata ni Blake de la Vega. Isang luha na matinding takot, pangamba at ang unti-unting pag-usbong na isang malupit na pagsisisi na baka huli na lahat para itamang kanyang mga pagkakamali. Puti. Iyon ang unang kulay na namataan ni Jessica. Nandahan-dahan niyang idilat ang kanyang mga mata. Amoy ng gamot at antiseptiko at paulit-ulit na tunog na isang heart monitor ang bumulag sa kanyang kamalayan. Bahagya siyang gumalaw, ngunit isang matinding kirot sa kanyang puson ang agad nagpabalik sa alaala ng gabi. Ang bagyo, ang sigawan, ang galit ni Blake at ang dugong umagos sa kanyang mga binti. Otomatikong lumipat ang kanyang kamay sa kanyang tiyan. Bahagya itong umimpis. Ang baby ko, pabulong na daing ni Jessica, agad na binalot ng matinding takot ang kanyang puso. Ligtas siya, Jessica. Ligtas ang anak natin. Isang basag at paos na boses ang sumagot mula sa kanyang tabi. Lumingon si Jessica at doon niya nakita si Blake. Nakaupo to sa isang monoblock na upuan, gulo-gulong buhok, lukot ang polo. May bakas ng tuyong dugo sa kanyang mga braso. Bugtong-bugto ang mga mata nito at halatang hindi natutulog ng ilang araw. Dahan-dahan hinawakan ni Blake ang kamay ni Jessica, pinipisil to ng may panginginig. Sumailalim ka sa isang emergency procedure dahil sa matinding hemorrhage o pagdurugo. Masyadong maaga pero nagawa ng mga doktor na stabilize ang baby sa incubator. Ligtas siya. Ligtas kayong dalawa? Huminga ng malalim si Blake. May luhang muling pumatak sa kanyang pisngi. Patawad, Jessica. Patawarin mo ko sa lahat ng mga sinabi ko. Noong nakita kitang walang malay sa sahig, doon ko lang na-realize kung gaano ko kawalang hiya sa'yo. Pakiusap. Bigyan mo ko ng pagkakataong bumawi. Magpapakatao na ako. Tutulungan kita. Tiningnan lang ni Jessica ang mukha ni Blake habang ito'y nagsusumamo sa kanyang harap. Ngunit sa pagkakataong to, walang kahit anong galit, lungkot o panunumbat sa mata ng dalaga. Ang dating pag-ibig na nag-aalab, ang pag-asang matagal niyang pinangalagaan ay tuluyan ng napalitan na isang madamig at nakakatakot na pamamanhid. Ang kanyang puso ay tila naging isang tuyong dahon na winasak na ng bagyo. Dahan-dahan ngunit may pinalalakas, sinila ni Jessica ang kanyang kamay palayo sa pagkakahawak ni Blake. Natigilan si Blake, napatingin sa kanyang bakanting palad. Napatunayan ko na, Blake. Mahina ngunit seryoso ang boses ni Jessica, diretsong nakatitig sa kisame ng ospital. Napatunayan ko na lahat ng gusto mong patunayan, na hindi mo kami kayang tanggapin ng anak ko, na ang presensya namin sa buhay mo isang malaking parusa. Jessica, hindi. Nagbago na ako, natatakot lang ako noon. Huwag ka nang magpanggap, Blake. Pagod na ako. Pagputol ni Jessica. Ang boses niya ay patag. Walang kahit anong emosyon na tila ba nakikipag-usap siya sa isang estranghero. Huwag kang mag-alala. Hindi mo kailangan dumaan sa korte o sa tatay ko para makuhang kalayaan mo. Huwag mo na kaming intindihin. Pagka-discharge ko rito, lalayo kami ng anak ko. Ibibigay ko sa iyong buhay na matagal mo nang hinihingi nang wala kami. Tumalikod si Jessica paharap sa bintana. Iniwan si Blake na nakatayo sa tabi ng kama. Miserable, wasak at unti-unting kinakain ng katotohanan na ang babaeng binaliwala niya noon, tuluyan ng sumuko sa kanya ngayon. Lumipas ang 7 buwan. Sa isang tahimik at payapang
bayan sa probinsya ng Batangas, malayo sa Marangya ngunit mapagpanggap na altalipunan ng Maynila, nagsimula ng bagong buhay si Jessica. Sa tulong ng kanyang pamilya, nirentahan niya isang simpleng bahay na nakaharap sa dagat. Doon niya sinilang isang napakagandang sanggol na babae, si Hope. Si Hope ang kanyang naging liwanag sa gitna ng kadiliman. Sa tuwing tinitingnan ni Jessica ang kanyang anak, hindi niya na naaalala ang sakit, kundi ang milagro ng buhay. Wala si Blake sa tabi niya nang umiri siya. Walang Blake na humawak sa kanyang kamay, ngunit sa unang pagkakataon, naramdaman ni Jessica ang tunay na kapayapaan. Malaya na siya. Habang sa Maynila, binalot na matinding kalungkutan ang malaking mansyon ng mga De La Vega. Naiwan si Blake ng mag-isa. Nabigo ang kumpanya ng kanyang pamilya na makuhang ilang malalaking proyekto matapos tuluyang iurong ng ama ni Jessica lahat ng koneksyon nito. Ngunit hindi perang dahilan kung bakit miserable si Blake. Gabi-gabi naglalakad si Blake sa tahimik na hallway ng mansyon. Binubuksan niya ang silid ni Jessica na nananatiling maayos. Nandun pa rin ang ilang maternity clothes nito na hindi nagamit ng unan at sa ibabaw ng nightstand ang kanyang pangkasal na singsing na sadyang iniwan ni Jessica bago to tuluyang naglaho na parang bula. Kinuha ni Blake ang singsing. Hinaplos ito habang ang kanyang mga mata ay muling namumugto sa luha. "Nasaan ka na ba, Jessica?" Pabulong na gabi-gabi niyang tinatanong sa hangin. Sinubukan niyang bumalik kay Chloe ngunit sa tuwing makakasama niya ito, wala siyang nararamdaman kundi matinding pait. Napagtanto niya na ang presensya ni Chloe ay paalala lang ng kanyang sariling kalupitan. Sa huli, iniwan niya rin si Chloe. Kinain si Blake ng sarili niyang pagsisisi at doon niya na-realize na kung kailan wala na ang kanyang unwanted wife, doon lang niya nalaman ang tunay nitong halaga. Si Jessica pala ang kanyang tahanan, ngunit siya mismo ang sumunod na sumunog dito. Isang hapon, makalipas sa isang taon mula nang magkahiwalay sila, nagdaos na isang malaking anibersaryo ang isang kilalang bangko sa isang high-end hotel sa Makati. Bilang isa pa rin sa mga pinuno ng kumpanya, napilitang dumalo si Blake. Nakatayo si Blake sa gilid ng ballroom. May hawak na baso ng wine at formal na nakikipag-usap sa ilang kliyente. Ngunit sandaling natigil ang buong bulwagan nang bumukas ang malaking pinto. Isang babae ang pumasok. Suot nito ang isang napakagandang midnight blue gown na hapit sa kanyang perpektong katawan. Ang kanyang buhok ay maayos na nakapusod, nagpapakita ng kanyang matikas na leeg at mamahaling hiyas. Ang kanyang hakbang puno ng kumpiyansa. Ang kanyang mga mata ay may kislap ng tagumpay at tapang. Malayo, napakalayo sa lantang gulay at umiiyak na Jessica na huling nakita ni Blake sa ospital. Nabitawan ni Blake ang hawak ng baso ng wine. Nabasag ito sa sahig, lumika ng ingay, ngunit hindi niya yon napansin. Nakatitig lamang siya sa kanyang asawa. "Jessica?" bulong ni Blake, nanginginig ang kanyang buong pagkatao. Dahan-dahan lumingon si Jessica sa direksyon ng ingay. Nagtagpo ang kanilang mga mata sa gitna ng karamihan. Sa unang pagkakataon sa loob na isang taon, muling nasilayan ni Blake ang mukha ng kanyang mag-ina. Subalit, walang kahit anong gulat o takot sa mga mata ni Jessica.